ako from my OJT sa Soler. And this is my 5th week na nga. So, samahan niyo ko dito sa vlog na to. It will be a short vlog about how my day off goes. At sisimulan natin siya ngayong Tuesday ng hapon, 4:40 until Thursday ng umaga since PM shift ako sa Thursday. Without any further ado, let's get started! Every Wednesday off ko yun. Feeling ko hindi ako makaka-uwi sa Agdas, which is next week. Ang ganda sana ng off ko ngayon. Pwede ko siya may uwi, pero hindi maganda yung panahon. So, bumili lang ako ng mga kailangan ko, like makakain, kasi medyo meron akong kinikrave. Bumili lang ako ng bigas. Yan, bigas. Talong, kalamansi, and kamatis. So, dapat magsisinigang ako, kaya lang medyo pricey niya, sis. Bakit ganun? Baka magsapsap na lang ako, tas talong, tapos toyo mansi with sibuyas and kamatis. Diba? Ligo lang ako, tapos nagluluto na ako. Magsasayang ako para maisangag ko. Gusto ko siyang isangag eh. Tapos kakain na ako later. Okay? I'm preparing sapsap, lumpia, kamatis, kalamansi, talong, sibuyas konti, bawang for garlic rice. Then nagsaing na rin ako and ito yung matira ng kagabi. Yan na yung mga nahiwa natin for the sausawa na toyo, kamatis, kalamansi, and sibuyas. Garlic for fried rice, lumpia, talong, and sapsap. Papainit na din ako ng kawali. Ulam done! So, sinangag naman. Nilalagyan ko siya ng oyster sauce bukod sa toyo, magic sarap, at asin. Para masaya. Minsan, hotdogs din kasi sinangag ang favorite ng aking boyfriend. So, sinangag is my forte. Wow! Forte yun! Dito ako ngayon sa balcony. Maingay, hindi ko alam kung naririnig niyo ako. Tapos sobrang dilim din. So, yeah, it's an achievement na mag-dinner ka sa balcony. Wala lang. Trip ko lang. So, let's eat! So natin tong talong. Siyempre, suka girl ako eh. Ginawa pa to ng nanay ko sa Batangas. Sarap ng suka. Ito yung pagkain na minamata-mata ko talaga sa pinto ng Soler. Siyempre, din ako naka-assign, diba? So, grabe talaga yung cravings ko dito. Pero nag-crave din ako sa sinigang. Shit! Kaya lang ang dami niyang rekado. Ang mahal. Ang mahal sa Alphamart. Nag-crave din ako sa spaghetti. Siguro banda-banda dyan. Mag-spaghetti ako pag trip ko. Shit! Shoutout sa boyfriend ko. Pwede mo na ako asawahin, Char. Mas magalingin magluto. Mas ko na bistek nun. Try naman natin sapsap. Grabe, tagal ko na hindi nagsasapsap. Kahit sa Batangas. Pag umuwi ako Batangas, nagsisinangag din si Mami. Kasi alam niyang favorite ko sinangag. Hi, so for today, mag-swimming kami. Kulang kami ng isa, pumasok kasi yung isa. Masipag. Pero punta muna kami reception para walang balilyaso. So excited! Oh my God! Pwede mag-slide! Princess. Here. Supportive friend. Isip na lang. Kakasalpon mo yan. Hi!
Baby swimming. Go, Camila. And tumawa kami ngayon ni Frances. Wala lang, bibili siya ng pang-pendant na ako, sumama lang. Time to try cinnamon here in Kowa with Frances. Ayun. Ears hardware. Ears hardware. Dito po. Thank you, kuya. Matikat ka na mag-split para sa Nakapulo tayo, 150. 50 lang nagastos natin. Masarap cheesy fries. Nakita ko lang. Saan? Cake shop. Next time. Cake shop. Good morning! So, mahina lang yung boses natin dahil nagtulog pa at may naliligo. Maaga ako nagising although 1 PM pa yung shift ko. Sinabi ko nga sa inyo, gagawin ko tong day of vlog and this Thursday morning will be the end. And this morning, gumawa ko ng sinigang na sabaw with gulay. Wala kaming pork or any meat. So, it's my first time doing it. So, hindi ko muna siya pinilang. Pakita ko sa inyo kung ano itsura niya. Ayan, sinigang. And I make it super maasim. So, this will be the end of my video about my off day. So, kumuha lang ako ng coffee and some oranges for my mini breakfast. Kakain pa ako mamaya ng brunch. So, if you like this video, kindly like, share, and subscribe to my channel. And see you in my next vlog.